So yun mga idol, pupunta tayo ngayon ng LTO para i-rehistro natin to si Buddy. Tingnan natin kung magkano nang aabutin. Dito tayo mag-rehistro sa Pateros. Kasi yung madaling access dito sa amin, Pateros. Pero naman dito sa Taguig, sa FTI, nasa medyo mahaba ang pila doon. Kaya dito na lang muna tayo sa Pateros. Samahan niyo ako mga idol. Dito na ako sa kanya. Bago tayo pumunta, magtuloy sa Pateros. Kuha muna tayo ng pambayad dito sa bangko, sa video. Pinari ko ngayon parking tayo. Sana mayroon. Wala. Kaya ko na ng iba. Sikan. Naku. Grabe. Sana may start pa rin sa emission. Kasi hindi siya naubusan. Pero kahit ngayon, sana meron. Ano usap mo dito? Grabe. Grabe po.
Kuha muna tayo ng pang bayad. Saan po itim niyo? Thank you po. Salamat po, ma'am. So, mga idol, pupunta na tayo ng mission. Napakahirap dito sa Diyos sa sisip ng basag. Dito, ng kaliwa. Pabalik tayo dito. Tapos na mission. Nako po. Stop up. Tagal. Sana may start rin sa mission. Mission na ko ngayon. Traffic pa talaga pag Biyernes. Kailangan talaga traffic pag Biyernes. Upo. Dito na tayo sa MH. Sana meron ba? Meron pa po. Ay, salamat.
na tayo. Mission 5 muna tayo. Ma'am, left. Sige po. Sir. One, two daw po. Buna tayo. Saan po? Ayan, sinabita na. Ngayon, ito na mga boss. Gawa na natin. Punta na tayo sa LTO. Tayo mga pilot. Registro po, sir. Sino po si Glenn? Ako po. May start na po yung motor. Ito po, sir. Isang po ilaw. Signal light. Sida. Po. Sida pa. Sida. Signal light. Okay na.
Pwede mo yung kapatid, para lang sa isang video sa isang dalawa ng video rin LTO. Anong window po, sir? Windows 7, Windows 4. Salamat po. Tatanong pa rin tayo. Buti na lang ako lang yung tao. Ay. Share na. Yun. Turn on po. Ito po, ma'am. 255. Salamat po. Ito na po. Ganun lang kabilis. Yan ang restaurant natin. So yun mga idol, tapos na tayo. Uwi na tayo, na-restore na natin si Buddy. Bali ang nagastos natin is 1,455. Yun, total. Insurance and emission 1,200. Then sa LTO is 255. 1,455 lahat. So lamang po, maraming salamat po sa panonood. Mag-ingat po lahat.